Good morning guys! Happy Thursday! Ayan, pupunta na namin mamaya yung ano neto, yung magagawa. Magtatanong pa lang kami, magka-canvas kami kung magkano aabutin. Kasi, sa amin na naka-charge guys, pinayaga kami kahit anong gusto namin gawin dito. Provided, dito lang, na kami gagastos. Saka naman okay lang din, kasi ang tagal ko na siyang gustong yan, ipagawa nga. Kasi sayang tong space, diba? Tapos kaysa every time nagagawa o gusto kong gumawa ng video, kailangan kong mag-check-in sa hotel, yung ganyan. So, dito na lang, diba? Ganun din naman. So, okay lang naman sa akin kasi mapapakinabangan ko naman, diba? So, yun. Alam niyo naman ng mga in-check, diba? Masyadong kuripot. Pero, yung mga ipapagawa ko pang mga ano dito sa wait lang. Tago tayo. May tao. Mga nakikinig nanonood sa akin habang nagbo-vlog ako. Yung mga butas dito. Minsan kasi yung mga salamin dito na-crack na. So, yan nasasabihin kong palitan nila. Charge sa kanila yan. Pero yun, okay lang sa akin kasi papakinabangan ko yung parang mini studio, diba? So, hello guys! Magandang hapon. Grabe, wala man akong kalagay-lagay sa mukha ko ngayon. Bare face. Para sa lip tint. Ayun, dito kami sa may school ni Chris. Dumiretso na kaming sundo sa kanya. Kasi galing kami sa kinukuha na namin ng product. Nag-check din ako ng mga packaging materials para dun nga sa toner natin, guys. Kasi okay na yung toner. Na lang, pinapipili na lang ako ng ng lagayan. Kaso, ayun yung gusto ko sana is out of stock pa. So, pumunta kami sa ibang supplier ng bote. Temporary na muna to, guys. Ang tsaka nga, napubisit ako. Nakapubisit no? Hindi naman tsaka na talaga. For me lang, may gaganda pa kasi ka. So, ang tagal ng production. Tagal ng dating kasi yung sa ibang bansa pa kinukuha din. So, no choice tayo kundi mag-antay doon sa first choice ko talaga. Ayun, kaloka. Stressful ang araw na to. Wala nga akong vlog ngayon, guys, eh. Kasi dahil, minomonitor ko pa yung yung sa mamala ko na kumbaga inangkat ko lang muna kasi naubusan ako, zero balance na ako or zero na yung stock ko doon. Nag-angkat lang ako sa distributor ko. Kaso nagkaligaw-ligaw naman. Alam niyo 12 days na 12 days ng delay from LBC yun LBC yung nag-handle nung yung shipment. Nakakaloka. Tapos ayun nga, napunta pa sa doble-doble na yung bayad namin para ma-forward sa address ko. Yun. Palpak pa rin kasi na-deliver sa maling address pa rin. So, eto ngayon, magbabayad ulit ako ng doble na naman sa Lalamove para ma-retrieve ko yun. Diba? My gosh. Nakakaloka. Pero anyway, ganun naman talaga, guys. Mararanasan nyo yung ganitong stress level pagka nagbe-business kayo. So, ayun, I am glad na dumating na yung toner natin. Yun ang Tomato Revive Toner. So, ayun yung medyo ma-revitalize yung ating skin. Super slight lang, guys, na na pang-revitalize, pang-renew. Ayun. Ayun lang muna. Tapos working na sa sa sticker niya, pinagawan ko na rin. And ayun, may kasama din siyang cream pala. Tomato Revive cream din. So, partner yun bago yung yung isang toner na super mild lang, parang cleanser lang, parang water cleanser lang with tomato extract lang and aloe something. Basta mga mga plant extract, kaya natural yun. Pwede sa pregnant women, sa mga nagpapadede, yun. Yun na lang ang inaantay ko. Yun ang medyo wala pa. So, yeah. Nakakaloka, guys, promise. Pati pag-edit, di pa ako nakapag-edit ng ng vlog namin. Ayun, alam niyo na yan, matik na yan pag wala akong na-upload, ibig sabihin busy ako. Understand niyo na yan. Understand. So, ayun, natay ko na lang yung anak ko, bakit wala pa, alas 4 na.
May ginagawa pa. Si daddy na nga bumaba eh. Mag-vlog daw ako guys. Sasabihin nata. Ano yan? Hi guys. Talit ako sa city. Hindi na nakapunta dun eh. Wala na yung dendari na yung boses mo ha. Pangarap. Ayun, pupunta sila guys sa ano, sa Star City. Kasama si Kuya Chris, si Primo. Primo. Nandiyan mo anak. Hi ate. Oh, Meg. Buksan mo lang. Ayan, si Jo magmamaneho. Kung nabala dyan, Jo. Sige tay. Ayun. Hey! Uy! Babe, si ate oh. Uy! Uy! Usog mo si Primo. Bye! Sabihin mo? Bye-bye! Ay, bye-bye si Primo ah. Sige na, mag-ingat kayo. Ingatan nyo ah. Ingatan nyo si Taylor. Kain tayo guys, bok choy with ano ba ito? Tuna? Tuna ata to. Yan, luto ni auntie. Kumain na daw sila eh. Kumain na sila ni Ems. Ano yun? Yung PS4 na yan, naka-on yan. Dapat ano, check mo din lagi. Ito dali yung chicken. Yan, si Chris doon na yung kakain kila tita niya. Kain tayo. Halika na! Bubaba ka na. Giniginaw ka na ba? O yan. Baba. Doon. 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 Hala ka. O yan. Baba. Baba. Yan. Sus. Morning Paknit. Paknit. Go. Anong gagawin mo? Parang may gusto ka. Maling daliri lang. Kaloka. Sipak na tayo pag lumabas. Hiniginaw na nga siya oh. Icelandic na aso yun. Wow, Poknat. Nagbago ka na rin, Poknat. Natatagalan niyo na yung aircon ngayon. Napaknit. Huwag mo daw istorboin. Istorboin. Istorboin si Paknitin. Paknitin. Nakaano naman to daddy, buti lumamig. Kaya naman pala walang lamig eh. Kaka-lurks eh. Kasi pinantaan ko dito. Apple cider guys. Habang inaantay ko tong matapos ano, breakfast niya. Ayun. Ating lisensya. Yung card sa dashcam. Pinormat ko na. Hindi ko magana. Yung pala kailangan pa i-format. Ayun lang. Dadali natin. Ayan. Susi. Kahapon, pagkatid ko sa kanya, wala pala akong dalang ano. Wala akong dalang lisensya. Pero sabi ko, shock, sana akong huli. Madali lang. Dapat si daddy kasi maghahatid. Kaya ang bagay. Sabi ko na. Pe-play na siya. Ano ba dito? Okay. Ay, hindi. Ala. Card error na naman. Bakit ba? Shock. Saan ba yung ano niyan pati? Ayaw pa rin talaga nag-play na yun. Ano? Kakalokang card na yun. Uy, oh my gosh. Walang seatbelt. Labas mo ngayon? 1:30. Bye, we're here na guys. Ayan. Ano? Ayan. Star City pa more. Tutulog na lang ako sa klase. Sira ulo. Baliw. Bye-bye. Bye-bye. 1:30 ah. Apo. Ay. Bakit? Kaya mo papadala yung ano? Chessboard ko? Eh, hindi na. Oh, yung sinasabi ko sa'yo eh. Bakit ano meron ngayon?
May club nga kami kaya 1:30. Manghiram ka na lang. Sige, bye-bye. So, yun guys, let's go home na. Hinahatid ko lang siya ng ano, ng tingin lang din. Hindi na ako nag-ano doon mismo sa may ano nila. At hirap pa akong mag-atras-atras. Kakainis tong ano. Ayaw gumana. Yung memory card, 1 week lang pati yung ano nun. Yung warranty. Nagpas 1 week na ata. Kailan ba ako pumuntang ano? Ay, hindi pa naman. Wala pang 1 week pala. Solid ko nga. Na-format ko na yan kagabi. That works. Uwi na tayo para makapag-edit na ako. Wala akong upload. Hello guys! Ayun, excited ako mag-skincare ngayong umaga. Ayun, nagilamos na ako nung facial foam. Ayun. Ayun yung ating toner. Ayan. Dumating to kahapon. Kaso ganito pa lang yung ano niya guys, yung packaging niya. Ano pa lang to, temporary. Ayun. Kaya nga umalis kami kahapon sana para maghanap ng ano, ng ibang bottles. Kaso wala walang mga available. So ito na muna. Bang. May ano ba yan? Yun ang hindi ko mabigkas sa ingredients niya guys. Kaya ano to, very mild. Pwede sa mga ano ba? Pregnant women, lactating. Ayun. Walang stinging effect. Alam niyo yun. Bongga. Hala. Ano yung group? Ano ibig sabihin yan? Bulatihi. Ayun, hindi pa tayo nagwawalis. Tingnan niyo si Yongyong. Tingnan niyo si Yongyong. Sorry naman. Ayun. Susundo na kami kay Chris guys. Sasabay lang ako kay Daddy kasi mag-i-inquire nga kami yung sa ano dyan, sa salamin. Para if ever, pag kaya ng budget, pagawan ko na siya. Ngayon. Or bukas. Diba? Kasi Sunday yun. Pag Sunday, sarado yung ano. Yung office or yung tindahan. Pantay ang damit. Bilisan mo na. Sabi ko sa kanya, tigilan niya na tuluyan yung ano, pagyoyosi. Alam mo, sasabihin din niya ng doktor. Tigilan mo yan. Tinigilan mo na eh. Hindi mo lang tinuloy-tuloy. Kaya bumalik ka. Kainis ka. Kasi nung pa kami nagtatry, diba, mag-conceive. Yan, sabi ko, tigilan niya yung pag-inom. Kaso naboryong na naman siya. Binalik niya na naman. Tsaka magpapaano pa tayo, Daddy? Magpapalaboratory pa tayo. Dadaan muna kami guys dito sa Sunrise. Mga nag-i-install ng salamin. Mag-inquire kami. Sana mura lang. Mga 10k lang. 10k lang yung budget ko. Kasi ang ano eh, ang taas ano? 61 by 87. Bulletproof. Grabe, bulletproof. Hello guys, ayun na paaga yung dating namin ni Daddy dito sa school ni Chris kasi sarado pa yung paggawaan ng ano, salamin, bintana. So, yun. After dito, tsaka kami babalik ulit doon. Ano kasi sila, naka lunch break pa. Yun. Bili muna si Daddy ng
ngangata habang nag-aantay kami. Colors. Alam niyo, excited si Daddy sa ano guys. Sa pagpapacheck up namin. Sabi niya sa akin, ang tagal ko nang sinabi sa'yo. Nag-ano na tayo, yung gamitan na daw ng science. Sabi ko, science eh, no? Pero hindi, syempre, umaasa din naman ako na makaisa pa at kawawa yung anak ko, solo lang, wala siyang kadamay, wala siyang kaaway, wala siyang aalagaan. Gusto ko ma-feel niya rin yung maging kuya pa. Kaya yun, excited yan si Daddy yung mag-ano pa kami, chills muna tayo guys. So ayun nga, sabi ko ano ba yun? Hindi, yung gagawin natin, magpapalaboratory pa kami kasi sa 14 balik kami dun eh, para sa ating second phase. Operation Sana Magang. Kakaalis lang guys nung nagsukat. Si Daddy, pinababa ko muna kasi si Groot at kahol ng kahol. Ay, sa baba sila ni Grootay. So, baka Monday pa ma-install guys kasi wala daw kailangan pa ng frame, gawa ng wala siyang base. Ayun, walang base masyado. So, gagawan pa nila ng frame. So, sila na bahala. Pero, i-coat ulit kasi yung pinakoat ko kanina lahat sliding lang, and hindi daw pwede kasi masyadong, sabi nung nagsukat, hindi daw pwede kasi masyadong malaki, baka bumagsak daw siya. So mga 3 feet lang ata yung yung i-slide, tapos yung taas is fix, parang yung sa Don Carlos namin, yung namin dati, yung dating terrace, diba, tapos ginawa na lang bintana. So parang gano'n ang mangyayari. Antayin ko na lang yung tawag para sa quotation ulit. So sana mura kasi yung kanina 7.5 lang. Pero this time baka medyo madagdagan daw kasi nga ganun, lalagyan pa ng frame. So pasok naman sa budget 10k. Sana pumasok pa or kung sumobra man, sana mga hanggang 12 lang. Ayan. Pero let's see, kasi gusto ko talagang mabawasan yung ingay, yung alikabok. Kita nyo naman, sobrang alikabok ng dito, pati sa loob. Kahit na maging nakasara tong bintana na to. Sobrang alikabok talaga. So, ayun. Monday na daw yun may install kasi bukas pa lang. Ikakat pa lang yung mga dapat kailanganin. So, yeah, I'm super excited guys. Magkakaroon tayo ng super cute, super liit na na studio, diba? No need nang mag check-in kapag kami gagawin mga videos. Pwede rin gawin kasing nito ni Chris, parang study room na din niya. Kasi hindi naman ako beauty talaga. Hindi naman tayo beauty vlogger na kailangan ng space na pangmalagyan. So, magagamit lang naman natin yan for mukbangs, ganun. So, yeah, excited. Ayan. Galing kami guys, Save More dyan sa Cartimar. Ayun, bumili kami ng QTP pagkain. Ano yan, ante? Ay, saan? Ayun, kain. Bumili ako ng ihaw-ihaw din para may choices tayo. Chris, kaya naman kain tayo guys. Ayan, inasima na na manok. Tapos ito kanina, ba tag dito dali? Corn beef na... Hindi siya corn beef. Corn tocino. Hindi yung pido. Ha? Plus sa solo dun distributed. So about to see from the bounty to the solo dun. Amen. Ikaw, pumili. Longganisa. Ayan, longganisa siya. Yan. And then yung mga ihaw-ihaw. Baka daw kasi mag-2 bottles kami ni Daddy. Pipulutan. Nandiyan si Ronald.
Ayun. Oh, paano ko sasandukin to? Naghugas ka na kamay mo, Iho. Let's go. Sabi ko maghugas ka muna ng kamay mo. Kung ano nung gadgets ang hinawakan mo. Kain tayo guys. Thank you. Okay na yan, diet ako. Diet your face. Yung guy, nagkita naman tayo. Gusto ko pechay. Papugi. Pechay. Walang awa sa aso. Sino? Si Ronald. Yung bulating lupa. Buyan eh. Tamang term naman dyan eh. Bulating lupa, bulating Lupa. halaman. Tawag nila rito bulating lupa. Ngayon guy. Tayo sausawan. Sili. Sili lang nakita niyo. Sabaw. Kadry na yung pagkain. Gagamitin yung pet, Ate Mapi? Alin nante? Yung sasawan mong ginawa? Ayun nga pala. Ito pala yung bago. Ito kailan to? Kanina, gawa mo kanina. Tapos, pagaling mo. Kain ka na rin, auntie. Sabay ka na. Ito, may upuan pa, oh. Si Emma tulog pa ata kasi mag-ano yun. Dali ko. Ano, ligo na, Ems! Kain na. Pupunta si Emma sa ano eh. Sa Baguio. Magbabakasyon si Ems. Sama ng mga workmates niya. Yan. Wala pa lang sasagot na. May kangaroo eh. Ikaw, Ronaldo Valdez. Siya yung tatay ng mga Ha? Stardust. Oo. Yung John Gibbs. Saan ka natutulog, Ronald? Yan pa rin ba sa mga? Dito sa loob? Alam niyo kung saan ka sa taas? Sa parang sa Ate Marami? Wala po sila. Wala po. Ay, hindi ko inano yung ano dun, Ronald pala. Yung gate. Pasuyin na muna, Ronald pala. Hindi, nasa labas si Ate. Ayun, o. Oo nga pala sa Ate Tessa. Dahil kasi nakalak yung ano dyan eh. Yung gate. Oh. Cellphone? Nanonood ako. Nakakaloka tong batang to. Ano, may ganyan na. May cellphone pa. Ayan. Kumain naman na to guys. Minomonitor ko ang pagkain nito. Binilang ko na rin yan yung request niyang ano. Ano yan, nak? Yakult. Yakult. Ayan. So, nakaganyan na naman yung aming mga upuan. Kasi, sa bagay wala naman ng ano dito guys. Wala ng dogs na natutulog. Kasi lahat sila sa ano na. Sa kwarto na. Di ba si Poknat? Sa kwarto na din siya natutulog. Siguro nalulungkot siya dito. So, andun na lang siya. Basta nakatalikod lang yung ano, yung sandala ng upuan sa aircon. Yun. Makatagal na siya. Ayun, and then si Daddy, naliligo na. To susunod si Chris. Sunod na ako kasi dina-edit ko na yung vlog today para mag-render na and ma-upload ko na. So, ayan. Good night till tomorrow. Good night, Nak. Alright, guys. Payatot. Uminom ka na ng ano mo? Tapos binilang ko siya kanina pala ng ano. Ito saging, oh. Pag nagutom ka, ha?